Sabi dyan mo lang po rin. Para makita daw yung mama. Guys, magigisa tayo ng alamang. Pagkakang delikado, bawang sibuyas, sili. Para sa sausawan ng mangga. Guys, yan na po natin ng mantika. Magigisa na tayo ng alamang. Lagyan na natin ng bawang. Sibuyas. Yan, ilagay na po natin ang alamang. Guys, nilagyan ko po siya ng konting tubig. Lagay na natin ang sili. Lagay na rin po natin ang brown sugar. Halo-halo lang. Yan guys, pwede na siya. Mangga na lang ang kulang. Para dito sa ating binisang alamang. Yan guys, ang daming bunga ng siniguelas dito sa probinsya. Pero sa kapitbahay ko. Guys, nakikita ko na ang target naming mangga. Yan guys, dito na kami. Kukuha kami ng mangga. Ang daming bunga. Dito kay Ate Grace. Kaya mo halo-halo. Sagutin mo ito ng mga. Hindi ko abot yung iba. Yan guys ang aming mga nakuha. Tapos nilinig ka pala sa biskuit. Bakit? Wow! Sabi dyan mo lang po rin. Para makita daw yung mama. Ayun na. Anong kailangan? Ano ko man ka? Basang. Maanghang na maasim. Kaya bang siyang? Ilang kami?
Walang red. Blue ang meron. Kain ka daw mangga. Sama, alamang. Kain ka daw mangga. Mas masarap yung Bye-bye naman siyang. Ay, naku. Mukhang to, nadabayad ng to, 5 piso isa. Halo-halo, timpla ka, halo-halo na. Pahingin ang ko. Okay guys. Ayaw ko. Langgal sa alamang. Pero na, pero na, lumadati. Ano yung daming sili? Daming sili. Yung lang sa'yo ko. Ano naman? Magkano na? May damit. Itong maliit na lang. May ilalagay ako. Mmm. Ang sarap. Kailangan ng palaman din eh. May minus pa ako ng palaman. Ayun. Ang harap. Isang ko. Ang sarap. Ilakay mo ba natin? Ako, ano? Isang. Oh, God. Bakit talagay nyo lang dyan tayo? Wala kang asla. Lagyan natin ng sili. Tapos kagat. Binila mine yung naka-violet. Kain tara, kain tayo ng mangga. Ay ba? Yung sa... Sana eh. Yan guys, malapit ng maupot. Kasi lalagyan ako ng kanin. Nakalan lang tayo, nakalan. Pinigay ko na yung isang ganyan. Oh, ano si Tino? Sinuto na rin sa mga nga. Ah, hindi. Ha, ha, ha. Pili. Pili. Hindi. Guys, last na to. Iwan pa yung Sarap. Ay. Guys, tapos na po kami kumain. Maraming salamat po sa panonood at sana po ay nag-enjoy po kayo. Bye-bye!